Ang tao ay sadyang makasarili. Kung sino pa ang nagliligtas ay siya pang sinisiraan. Sinasamantala pa kung sino ang nagtatanggol. Kung ganon, mga kahuanatels, ay tunghayan nyo ang istoryang ito na tiyak ay kapupulutan nyo ng aral. Ako si Sierra Madre, isang higanteng bundok. Ang katawan ko ay bumabaybay sa silangang bahagi ng Luzon. Isang mahabang likod na pinaninirahan ng libu-libong puno. Ang bawat ugat na kumakapit sa aking balat, bawat dahon na sumasayaw sa hangin ay bahagi ng aking hininga. Minahal ko ang mga tao, ang maliliit na nilalang na gumagapang sa aking paanan, nagtatayo ng mga bahay at nagtatanim sa aking matabang lupa. Ang aking mga puno, ang aking mga anak ay nagbibigay ng sariwang hangin, lilim sa tirik na araw, at ang kanilang mga bunga ay nagsisilbing pagkain. Masaya ako tuwing nakikita silang ngumiti, tuwing naririnig ko ang tawanan ng mga bata na naghahabulan sa aking mga dalisdis. Ang kanilang kasaganahan, ang aking kapayapaan. Isang araw, nagdilim ang langit. Ang hangin ay humagupit, nagdadala ng amoy ng asin mula sa malayo. Nagumpisa ang bulungan sa akin, mga dahon, isang babala. Si Juan, bulong ng matatandang puno. Ang kanilang mga sanga ay umuyuko sa takot. Naramdaman ko ang takot ng mga tao. Ang kanilang mga puso ay bumibilis na parang maliliit na ibong nakulong. Isang dagundong ang umalingaw-ngaw mula sa silangan, papalapit. Kumakalabog ang aking dibdib. Hindi ko hahayaang saktan sila. Narito ako, bulong ko sa hangin. Ang aking tinig ay isang malalim na ugong na nararamdaman ng bawat bato sa aking katawan. Lumukso ang aking puso. Handa akong salubungin ang galit ni Juan. Nagkalat ang mga ulap, nagkulay abo ang buong kalangitan. Unang hagupit. Naramdaman ko ang lakas ng hangin, ang paghampas nito sa aking mga balat. Nagkikisay ang aking mga puno. Ang iba ay napunit ang mga dahon. Ngunit nanatili akong matatag. Ang aking matigas na balat ay humaharang. Ang aking mga ugat ay kumakapit ng mahigpit sa lupa. Hindi ka makakadaan, sigaw ko. Ang bawat salita ay isang pagyanig sa lupa. Nagpatuloy si Juan. Ang kanyang galit ay nag-uumapaw. Ang ulan ay bumuhos. Parang libo-libong karayom na tumutusok sa aking balat. Walang tigil. Ang mga ilog ay umapaw sa aking mga dalisdis. Nagdadala ng putik at bato. Ngunit nagpumilit ako. Ang aking matayog na katawan ay naging isang pader. Isang panangga para sa mga tao sa aking likuran. Narinig ko ang mga iyak ng mga bata. Ang panalangin ng matatanda. Nagbigay ito sa akin ng lakas. Pumunta kayo sa mas mataas na lugar. Sa ligtas na lugar. Sigaw ng isang matandang baboy ramo. Ang kanyang balahibo ay basa sa ulan. Si Inang Sierra Madre na ang bahala. Oras ang lumipas o marahil ay mga araw. Ang aking katawan ay nananakit. Ang bawat hininga ay mabigat. Ang aking mga puno ay naghihirap. Ang ilan ay naputol ang sanga. Ang iba ay nabuwal. Ngunit sa huli humina ang hagupit ni Juan. Ang hangin ay humina. Ang ulan ay naging patak-patak na lamang. Sa wakas sumikat ang araw. Nagbibigay ng gininto ang liwanag sa aking napinsalang katawan. Natalo ko si Juan. Narinig ko ang tawanan ng mga tao, ang kanilang pasasalamat. Salamat, Inang Sierra Madre, sigaw nila. Ang bawat salita ay parang balsam sa aking mga ugat. Masaya ako. Ang pagmamahal ko sa kanila ang aking lakas. Ang kanilang kaligtasan ang aking gantimpala. Maraming bagyo ang dumaan pagkatapos ni Juan. Ang bawat isa ay may sariling galit at lakas. Ngunit sa bawat pagkakataon, nanatili akong matatag. Hinarap ko silang lahat. Ang aking katawan ay naging kalasag. Ang aking mga puno ay naging panangga. Palagi ko silang pinoprotektahan. Isang araw,
Habang ako'y mahimbing na natutulog, naramdaman ko ang kakaibang pagyanig. Hindi ito bagyo. Isang matalas na kirot ang sumundot sa aking balat. Nagulantang ako. Isang malaking puno. Isa sa aking pinakamatatanda ang bumagsak. Hindi ito dahil sa hangin. Hindi din dahil sa ulan. Narinig ko ang ingay ng mga makina. Ang matalim na tunog ng lagari. Nagkalagas-lagas ang aking mga puno, isa-isa. Ano to? Bulong ko. Ang aking puso ay kumirot. Nanlambot ang aking katawan. Ang sakit ay hindi pisikal lamang. Ito ay isang kirot sa aking kaluluwa. Ang mga tao, ang aking mga mahal, sila ang sumasakit sa akin. Nakita ko sila. Ang kanilang mga mukha ay punong-puno ng pananabik. Ang kanilang mga mata ay nakatingin sa mga troso na kanilang binubuhat. Para sa ginto, para sa papel. Hindi ko maintindihan. Bakit? Bakit niyo ako sinasaktan? Ang bulong ko. Ang aking tinig ay halos hindi marinig. Ngunit hindi nila ako narinig at nagpatuloy sila. Ang kanilang mga palakol ay kumikislap sa araw. Ang kanilang mga lagari ay umaawit ng nakakapanindig balahibong himig. Ang bawat putol ay isang hiwa sa aking puso. Wala akong nagawa kundi ibigay ang kanilang nais. Ang aking mga ugat ay kumakapit pa rin sa lupa, ngunit ang aking lakas ay unti-unting nawawala. Natatakot ako. Natatakot ako para sa kanila. Paano kung dumating na naman ang bagyo? Paano kung wala na ang aking mga puno para protektahan sila? Kailangan natin to. Sigaw ng isang lalaki, ang kanyang boses ay malakas habang itinuturo ang mga troso. Para sa ating kinabukasan. Kinabukasan? Ang tanong ko sa aking sarili. Ang aking mga dahon ay nanginginig. Ang kanilang mga kinabukasan ay ang aking kasiraan. Ngunit mahal ko sila. Paano ko sila pipigilan? Ang pagmamahal ko sa kanila ay mas matindi pa sa sakit na dulot nila. Isang araw, muling nagdilim ang langit. Isang bagong galit ang bumangon mula sa silangan. Si Melinda. Bulong ng hangin. Ang kanyang tinig ay malamig. Naramdaman ko ang pamilyar na takot ng mga tao. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ko na kayang maging matatag. Ang aking mga balikat ay manipis na. Ang aking mga puno ay kakaunti na lamang. Hindi na ako kasing lakas ng dati. Bulong ko. Ang aking tinig ay basag. Lumapit si Melinda, mas mabilis, mas marahas. Ang hangin ay umihip ng walang humpay. Ang ulan ay bumuhos ng walang awa. Sinubukan kong humarang. Ang aking katawan ay yumuko. Ang aking mga natitirang puno ay sumubok na manlaban. Ngunit hindi ko na kayang pigilan siya ng buo. Ang aking depensa ay may butas-butas. Sana'y makaligtas kayo. Bulong ko. Ang aking mga mata ay nakapikit sa sakit. Nalusutan ako ni Melinda. Ang kanyang galit ay umabot sa mga bayan sa aking likuran. Narinig ko ang sigawan, ang pagbagsak ng mga bahay, ang iyak ng mga tao. Dumudugo na ang aking puso. Marami ang pumanaw. Ang kanilang mga hininga ay nawala. Ang kanilang mga ngiti ay nabura. Ang kanilang mga katawan ay kinuha ng baha. Sobrang lungkot ko. Ang aking mga mahal ay nabawasan. Bakit hindi mo kami prinotektahan, Sierra Madre? Ang sigaw ng isang babae. Ang kanyang tinig ay punong-puno ng galit at ng kalungkutan. Ang bawat salita ay parang kutsilyo na bumaon sa aking puso. Nais kong sumagot. Nais kong sabihin sa kanila na ginawa ko ang lahat. Ngunit ang aking tinig ay hindi marinig. Sa kabila ng lahat, patuloy ang mga tao sa pagwasak sa akin. Ang pagiging gahaman ay bulag. Ang mga lagari ay muling umalingaw-ngaw sa aking mga dalisdis. Ang mga troso ay muling inihakot. Ang aking katawan ay patuloy na nababawasan. Isang araw kahit mahina lang ang ulan, umapaw ang mga ilog, bumaha ng tuluyan. Ang tubig ay umakyat,
Nilamon ang mga bahay, ang mga kalsada. Nahirapan ang mga tao sa kanilang buhay. Ang kanilang mga ari-arian ay inanod. Ang kanilang mga pananim ay nasira. Wala na ang aking mga puno na sisipsip ng tubig. Wala na ang aking mga ugat na hahawak sa lupa. Ang aking katawan ay nawasak na, puno ng sugat at pilat. Tulong! Sigaw ng isang bata. Ang kanyang tinig ay halos hindi marinig sa rumaragas ang tubig. Sa kabila ng aking sakit, sa kabila ng kanilang ginawa sa akin, hindi ko sila kayang pabayaan. Ang aking pagmamahal ay hindi nawala. Ang aking mga natitirang ugat ay kumapit ng mahigpit. Ang aking mga bato ay nagsilbing sandalan. Pinilit kong itaas ang aking katawan kahit paunti-unti upang magbigay ng kahit kaunting proteksyon. Ang aking mga matatandang bato ay nagsilbing harang sa agos. Kahit masaktan ako, patuloy ako magmamahal. Bulong ko sa hangin. Ang aking tinig ay halos isang hininga. Iaalay ko ang aking sarili para sa inyo. Ang aking pangako ay mananatili kahit na ang aking mga mahal ay patuloy akong sinasaktan. Patuloy ako magbibigay, patuloy ako magporoprotekta, sapagkat ang pagmamahal ko sa kanila ay walang hanggan, at ang aking kaligtasan ang tanging dahilan ng aking pag-iral. Ang aking pagmamahal ay hindi nagbabago, kahit pa ang kanilang pagmamahal sa akin ay tila nawala na. Ang mahalaga sa akin ay maipakita ko ang aking pagmamahal. Hanggang sa huling hininga ng aking mga puno, hanggang sa huling patak ng aking lakas. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang istorya. Please like, share, and subscribe para palagi po kayong updated sa mga bago pang istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.